mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Dear Titangelo at Rakitera, itago niyo na lang po ko sa pangalang Renz, 38 years old, at ito ang aking secret file. DJ Titangelo at DJ Rakitera, isa po kong musikero, mga awit, pero hindi ako ganun kakilala. Lalo na po dun sa lugar namin. Pero gabi-gabi po akong tumutugtog sa isang local restaurant. Hobby ko po ang pagtugtog kahit hindi po kalakihan ang sinasahod ko, ay gustong-gusto ko po siyang ginagawa. Dahil sa bawat pagtugtog ko po kasi nararamdaman ko ang ligaya na wala sa akin nung pagkabata ko. Sobrang saya ko po, DJ Titangelo at DJ Rakitera, kapag nararamdaman ko pong nakikinig yung mga taong nakatutok sa akin. Hindi man ako perpektong mga awit pero umaapaw ang pagmamahal ko para sa musika. DJ Titangelo at DJ Rakitera, sa aking pagkanta, dito ko rin po nakilala ang isang babaeng itago na lang natin sa pangalang Lily. Regular ko siyang customer sa restaurant kung saan ako tumutugtog. Sa unang tingin ko pa lang sa kanya, nagustuhan ko agad ang kanyang datingan. Iba kasi ang aura niya. Hindi pangkaraniwan. Mukhang mabait, maganda pero may tinatagong misteryo. Kung iahambing ko nga siya sa isang awitin, siya yung tipong kantang maganda ang pambungad, pero may tinatagong mensahe ang bawat chorus. Ganun ko po siya tinitignan. DJ Titangelo at DJ Rakitera, nagsimula lahat sa simpleng titigan. Habang kumakanta ko, nakikita ko siyang nakatingin din sa akin. Parang dinadama rin niya yung bawat salita at tunog na inaawit ko. At tuwing sumusulya pa mga mata ko sa mata niya, nakakaramdam ako ng tila connection sa aming dalawa. Yung tipong nag-uugnay ng bawat kantang tinutugtog ko sa nararamdaman namin sa isa't isa. Aaminin ko, DJ Titangelo at DJ Rakitera, hindi ko yun nararamdaman sa ibang taong nakatingin sa akin habang kumakanta ko. Kay Lily ko lang talaga yun naramdaman. Kaya hindi nakakapagtaka na isang beses habang naka-session break ako, nakipagkilala ako sa kanya. At dito na nga nagsimula ang lahat sa aming dalawa. DJ Titangelo at Rakitera, si Lily ang tumayong biggest fan ko simula noong maging magkaibigan kami. Lagi na siyang nanonood ng mga gig ko at nakasuporta na siya palagi sa akin. Tinutulungan niya din akong i-promote ang FB account ko at lalo na po yung FB page ng banda namin upang marami pong manood sa aming tinutugtugan na restaurant.
Nakakatuwa po dahil nagpo-post din siya ng mga videos namin upang mas lalo kaming makilala sa social media. Nakakatuwa lang po dahil may mga nakaka-appreciate po sa talento namin, sa form of music na ibinabahagi namin sa iba. At dahil po dun sa ginagawa ni Lily, mas lalo ko po siyang nagustuhan. Kaya po matapos ang ilang buwan, nagpasya po kong ligawan siya. Akala ko DJ Titangelo at Rakitera magiging madali o mabilis ang panliligaw ko kay Lily. Pero hindi pala ganun. Natagalan ako bago niya ako sinagot, pero sa panliligaw ko sa kanya, dito ako natutong mas maging matyaga at maging pasensyoso. Lalo ring lumalim ang pangunawa ko sa mga babae dahil nga sinubok din ako ni Lily upang makilala niya ang tunay kong karakter. Maging ang integridad ng pagkatao ko ay sinubukan niya din. Kaya nung makuha ko ang matamis niyang oo, na-realize ko, DJ Titangelo at Rakitera, na worth it lahat ng pinaghirapan ko. At worth it din maging boyfriend ng isang katulad niya. DJ Titangelo at Rakitera, sa loob ng mga unang buwan ng relasyon namin ni Lily, nakita ko ang consistency na nabuo sa aming relasyon. Pero yung habang tumatagal kami, parang may pagbabago sa takbo ng relasyon namin. May isang gabi, hindi ko po nakita si Lily sa madalas niyang pwesto tuwing pinapanood ako. Kaya napaisip po ko, DJ Titangelo at Rakitera, kung ano ba ang nangyari sa kanya nung gabi na yun. Imposible naman na hindi siya makakarating sa aking gig dahil madalas at araw-araw naman siyang nakatutok sa aming mga lakad. DJ Titangelo at Rakitera, huli na po nang malaman ko ang dahilan kung bakit hindi po nakapunta ang taong minamahal ko. Muntik na rin ako madistract noon at ang iniisip ko na lang, baka nahuli lang sa dating o na traffic itong si Lily. Usapan kasi namin nung umaga pupunta siya sa gig ko sa gabi. DJ Titangelo at DJ Rakitera, hindi lang siguro ako sanay nung mga oras na yon na hindi ko siya nakikita habang nagsisimula ako ng aking set. Natapos po ang unang set ng mga kanta, wala pa ring Lily na nakaupo sa kanyang paboritong pwesto. Nag-message na po ko agad sa kanya pero hindi niya nakita na sinend kong message. Offline po ang messenger niya. Naisip ko na hindi ganito si Lily. Tingin ko merong problema at parang may kakaibang pangyayari.
DJ Titangelo at DJ Rakitera, masyado na po akong nag-aalala. Tanging ginawa ko po ay bumalik na lang muna sa entablado para mag second set ng mga kanta. At ganun pa rin po, hinihintay ko siyang dumating. Pero wala pa rin akong nakikitang Lily sa kanyang paboritong pwesto. Pagbukas ko ng cellphone matapos ang uling kanta sa second set, nakatanggap ako ng text message mula sa isang unknown number. Nakatanggap ako ng text message mula sa isang unknown number na sinabi niya dito ay meron daw pong accident report. Babaeng biktima. Naka-admit sa isang ospital at walang malay. DJ Titangelo at DJ Rakitera, wala na pong pagdadalawang isip, nagpaalam na kagad ako sa aming banda. Sabi ko sa kanila, emergency, pupunta ako sa ospital. Kung saan binigay doon sa text ng hindi ko kilalang tao ng ospital na pupuntahan ko. At pagdating ko po sa ospital, dito ko na po na-confirm na na-aksidente si Lily. Nung oras po na nakita ko siya sa ospital, unconscious pa po siya. Nakahiga sa ER at inoobserbahan ng mga nurse ang vital signs. Mga panahon na yun, wala po akong masabi. Di po ako makapagsimula magtanong dahil gulat na gulat po ako sa bilis ng mga pangyayari. Hindi ko man lang din po naitanong kung ano pong nangyari, kung bakit po siya na-aksidente. DJ Titangelo at DJ Rakitera, agad-agad ko pong ginawa ay tinext ko po yung nakababatang kapatid ni Lily na si Buboy. Sa akin lang din po nalaman ni Buboy ang nangyari sa ate niya. Hindi niya po kasi alam na meron na po palang masamang nangyari sa kanyang kapatid. Kaya yung panahon na sinabi ko, agad nilang pinuntahan sa ospital. At pagdating ni Buboy sa ospital, wala pa ring malay ang ate niya. Sumailalim po sa x-ray si Lily at nakitaan ng damage ang ilang internal organs. Napadasal na lang ako para kay Lily dahil nakakaawa yung itsura niya at kalagayan niya yung mga panahon na yun. Mga kabisyo, wala na rin kasi silang magulang ni Buboy. Sila magkapatid na lang ang magkasama at si Lily ang kumakayod sa trabaho para sa kanilang dalawa, kaya alam kong mahihirapan si Buboy maghanap ng paraan para sa gastusin sa ospital. Kaya DJ Titangelo at DJ Rakitera, bilang boyfriend ni Lily, kinailangan kong magsakripisyo. Ibinenta ko po ang paborito kong gitara sa isang kakilalang musikero. Ipinambayad ko sa hospital bills ni Lily ang napagbentahan ko sa gitara ko. At sa awa naman ng Diyos, naging mas maayos ang kalagayan ni Lily. Unti-unti na rin siyang nagkamalay at nagsalita na rin siya. Palitan po kami ni Buboy sa pagbabantay sa kanya sa ospital at inabot po na mahigit 3 linggo bago siya tuluyang na-discharge at nakauwi sa kanila. Alam nyo mga kabisyo,
Masakit at mabigat din sa akin na nawala yung gitarang pinakapaborito ko. Pero iba rin pala ang pakiramdam na yung taong pinakamamahal mo ay matulungan mo sa paraan na maisalba mo yung pangangailangan niya. Kahit Angelo at Rakitera, nawala sa akin ang gitarang pinakaiingatan ko. Pero dinugtungan naman ng buhay ng may kapal yung taong pinakamamahal ko. Kaya mga kabisyo, sa lahat po ng mga nakatutok ngayon, tanging tanong ko lang po, kayo rin ba ay nagsakripisyo na sa taong mahal ninyo? Muli, ako po si Renz. At ito po ang aking Secret File.